I got the item! Alright, nata sa ilang bangko na kung saan is very automatic ang ilang machine. Nakita ko muna sila ilahanan na sila lingkuranan. And then, patita is nagbayad lang siya sa yung loan sa bangko, pero self-operated siya. Pero na siya yung camera. Para matandal ko nila. Chuy! Amazing. Japan eh. What's up, Darb? What's up? So, nakamay diri sa karon sa Yamana din marag kuno siya sa mga gadgets o sa mga tawag ini. Bisag unsa ra kan basta na diri mga electronics o so mo to. Ano ako? Kita ko kapalitan karon. Karon is magpalit mi ko og tawag ini hard drive. So, man siya 7,000 kaping. So, yan, nakita ko. Budumtan dyan ako. Makapalit ko. So, itry pa na ito ang mga kakuha sa iPhone 7. Choy, matry man lang ang iPhone 7. Clear sa yung camera. Wow. Wow. I got the item. Thank you, Yubada Dinky. Wow. Unboxing later. Sa Buffalo Kigwa basta hard drive ni siya. Umapon niya akong gidungtan na napa ko sa Pilipinas. Sige, unbox na to. Ako po na-try kung sa'yo naong nila interface niya. Go. It's working. Hindi pa guys. Let go. Let's open it. Tcharam! So, muna yung salud. Napakanin ka ng pigwa. So, yung button sanay siya. Ikan na. Sabot. Naanadjug ko yung butangan sa mga files. Finally! Yes! Alam, happy lang ko karoon. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Wala sa plano nga pagka-vlog pero huna po plano po ko nga akong i-document ang pag-purchase ani. Yeah! Nagdungat ako dugay ra. So, mao lang to sa pagkaroon. Ug see you ug mapuhon.